Hello guys and good morning. So today, time check, it's 5:45 in the morning. Actually 5:30 ko nakamata. Actually, di ko katulog. Kung katulog kasi una-una. Tungod kay karong adlaw. Today is my IELTS examination day. So for the past weeks, ako siyang ginawa na grabe na akong ka-stress. So at last, nabutagid siya. Later at 9 o'clock, I'll have my examination at Asian Management Institute sa may Bandang, sa may Makati, Greenbelt, Dapit. So, karon mag-prepare sa ako para dali ko malit eh. Para matapos ani. Pwede na kung hunahunaan, di ba? I don't know kung sa resulta ni basta bahala mo kayo mukat. So, ikaw mag-prepare sa ako and then later matin ako mga 7 or 7:30 kay 8 man daw mag-open and then mag-start ang tawag ni basta 8 mag-start ang something mag-open dito. So dapat mo 1 hour na ako dito para dili ko malate. So karon prepare ako and then I'll be right back. Hello guys, I'm back. So human na ako prepare. So taod-taod mo adto na ako sa venue. So at 9 o'clock I'll have my what do you call this? My listening, my reading, and writing exam dito sa Asian Management Institute. Narapon nga niabot na ni kay para mahuman rin kapoy na kay sig ka stress si kunahuna. So I'll be back mga 12 after sa exam kay ang speaking exam na ako is 6:30 pa man sa gabi. So I'll be back later and then we'll tell you what happened. So peace. Hello guys, may gabi, I'm back. So nahuman ra gyud, nakaabot ko tawag ni oras 7:58 PM. So manara gyud tanan, manan ako ang exam. So nawala gyud nagakulba. Ang kulba na lang isang resulta. So istoryahan ta mo sa hitabo gani ang buntag naabot ko dito sa ko ang sa lugar nga akong pag-examan sa lugar nga pag-examan. Ito sa event hall ito sa Asian Management in Asian Institute Management the Asian Institute Management. So pag-abot ako dito sa paka-oras tagad sa gawas and then pagka alas 8 gi pasulod mi dito and then register and then biometrics kay katong wala pa ka speaking test kailangan pa mo biometrics so magpa-register and then pagka man na nag-register sulod na mi dito sa hall at daghan kayo ka exam puno ang hall tapos ito sa wala pa gasugod ang exam kayon ko pero wala ko ni tawagan ni patakas sa akong kamot walang kumanghi kayo basi ma-penalty ba na unsa pa lang. So ang unang gitake na mo is ang reading kay supposedly listening dapat ang unahon na mo kaso lang kay nagka-problema sa headset na mo tanan so giunan lang reading pagkasunod sa reading writing and then listening sa reading ambot lang noon sa to nagkayamukat kay I don't know lisudan man ko ambot lang labon na sa part 3 nako dito nagkayamukat yung kaayo na. So pagkahuman na sa writing dito sa writing dili ko nahuman sa first part sa task 1
nya sakto kaya pag after 20 minutes naman ako ang tawag ni ang writing task 1 and then proceed ko sa task 2. And then pagkahuman na sakto kay nga nahuman ako tanan, wala ako siya gi-count kay feeling ako daghan murag sakto ba yung paglantaw ako balik sa task 1. Kamay na kayo, wala ka mo itong 150 siguro ito ba, dali manggug ko mukha ito bahala ito eh. So sa listening wala, hindi ka challenging kayo kay bungol-bungol man yung bata. Naiban nga pamatakan ako, especially sa part 3 nga lisod na kayo sa nga tanan. So ambot lang ato bahala nang ginawa ta. So pagkahuman nato supposedly nahuman sugod mig 9 na nahuman mig mga last 12 hapit na mga launa. So supposedly muli punta ako kay dul raman na mahati niya. Nauna ko nga kapoy muli niya traffic pagid ba. So diretso na lang ko sa ako ang sunod nga subtest which is the speaking kay 6:30 man abot ko dito sa IDP mga alas 2 pakapin 2:45. So libot-libot saan ko dito untod nga na apit moro tong kwarta no pamasay pa uli. Gasto gutom kapoy kay sakit ka unti ilog nilakaw muna ni dem pag-abot sa oras sa akong speaking test dito na gikulbaan din ko may nya nauna sa kuha pag-register na ako na nauna. So abi na og kalabitang pag-register nimo kung say una na register mo unang matawag. So ang ending mas nauna pa akong natawag kaysa sa lasop sino ang kulba. Ang ga-exam sa kuha kay magmayon masya ka middle-aged woman na mayon si Mistorya gang isingisi. So ambot lang kung tagad ba ko niya dakong skura to kay matud pa sa atong review center nga itong ga-review sa mo sa review center nga ako ni babae dito nga kusog kay mo greet mo smile pero gamay na kig score ang ihatag. So ambot lang ato. So ang inatabo is nag-introduce ko sa akong galingon and then kamula wala ko kabantay sa oras nga dili ra kay minahuman. So I thought nga feeling ako taas pero buburo jud kay sa natin wala ko kamalay sa oras nga nahuman na dai mi. Wala ko kasabot nga ni po sa akong tubag kay papangutanan niya kaniyo man siya nga itong sa task ay sa part 2 nga a person who motivates you, like gives you motivation. Dito nagsugod ang nagbula-bula ang akong babag istorya nga ano hapit na ako kasabot sa akong istorya as long nga maka-istorya lang kong English muna. Ay, taon. Tapos pagkahuman na to din siya nga sa part 3 na siya mga follow-up question about rin sa motivation. Ano katupudong ako ang ngano katumpod ang ano yung lisod kay sa tanan ng istorya pero mayroon po kayo na naka-istorya ako ba pero I'm not sure kung like sakto ba gito kung mga tubag basta kay English lang gid hangtod nga matapos ba hangtod nga natapos siya nang siya nga pag ingon niya that's it we're done ko feeling na ako nga 5 minutes 5 minutes naman to ang istorya na mo pero mo to as long as na hindi mo siya like paminawan ng oras dali ra kayo siya as long as sabton lang nimo ang mga pangutana sa imo dali ra siya mura ko siya feeling ako mura siya kanang ako lang siya ginawa nga mura siya kanang job interview kay sa ako ang kinabuhi dagan ay kog natinan nga job interview. So especially sa mga call center nga dagan ay kog experience call center nga interview. So ginula lang ko siya call center interview dagan ko mga what I mean nga na basta English mo na. So mo to siya result will be on the 30th. So may bawaan na siya kung unsay pila grado na to ani. So mura to at least nga nahuman na gid ni. So sa mga katong gusto nga mag-take ng IELTS exam. Actually, ang preparation day na ako is
wala gibot sa kabulan. Ang ako lang i-prioritize is ang major subject, major sa speaking, listening, reading, ug sa writing. Wala na ko itong mga sub-sub. Mga kaupat gyud ko naka-attend og kanang review. So akong gibuhat is nag self-review ko, naminaw ko sa mga sa YouTube o sa tawag ni nag sample test ko. Kaya usually pag nag-sample test ko sa listening o sa reading, usually akong gakuha is between 25 to 30 sa ingana. So I'm not sure kung unsay resulta atong ang test ganiya. So sa mga kadtong nga maplano og take og IELTS exam, especially sa mga nakasabatan ni Bisaya. I know it's normal nga hadlok yun si kaya siya, but sa mga kadto nga feeling ninyo nga kasabot mo, you can clearly understand an English sa nga topic mo sa istorya sa imo, makatubag man ka, kaabi na ako gay dili ako katubag po, nakatubag man ko. So it doesn't really matter kung like gubo or taas kag preparation. Kaya pag-abot dito sa time nga examination, it's different. It lahi siya sa inyong giripyan. Though na siya konting nga similarities na kayo mga point, but it's different kay malahi man gud ang imuhang gibati pag naka dito sa imong sa lugar nga mag-exam ka. So mura to siya, o mura to akong experience sa IELTS exam, kapoy sa nga tanan, but it's all worth it para sa ekonomiya, para sa kinabuhi, para mabuhi ta. So daghang salamat kayo, og if na may mga pangutana, please don't forget to comment, and I will try to answer it, and I will try to comment as well, or to get back to you as soon as possible. I would like to apologize kung ang Bisaya ko kay I'm not really good in English. I can speak English, but I stutter a lot. So mostly in my videos ga Tagalog ko or Bisaya, it's because para sure nga dili masayop bitaw istorya. So daghang salamat kaayo sa inyong pagpaminaw, og kita-kita na po ta sunod. Once again, this is your boy. Once again, this is Boy Bisaya, og maayong paglayag kaninyo. Paalam. Peace.